Mga ka-DIY, welcome back sa channel. Today, gagawa tayo ng double-purpose furniture, isang sofa sa araw at bed sa gabi, gamit lang ang 2x2 Tubular at ilang basic tools. Perfect ito para sa mga maliit ang space at gusto ng matibay at long-lasting na design. Tara, simulan na natin. Para sa project na to, gagamit tayo ng 2x2 Tubular para sa frame, 1x2 Tubular para sa bracing hinges o Bisagra para sa folding mechanism, 1/4-inch plywood para sa foam support welding machine, grinder, at iba pang basic tools. Unang step, ikat natin ang 2x2 Tubular para sa main frame. Ang sofa size ay 1.5 ft wide at 6 ft long. Bawat folding section ay tig-2 ft para kapag binuksan, maging 4 ft by 6 ft ang bed. Siguraduhing tuwid at pantay ang cut para maganda ang alignment. Kapag nakat na lahat, i-weld natin ang mga piraso para mabuo ang base frame. Lagyan natin ng 1x2 Tubular bilang bracing para dagdag tibay. Next, ikabit natin ang bisagra sa pagitan ng dalawang frame section. Dito magfo-fold at mag-o-open ang sofa bed natin. Siguraduhin na heavy-duty hinges ang gamitin para hindi madaling masira. Para hindi lumusot ang foam, lalagyan natin ng 1/4-inch plywood sa ibabaw ng frame. Pwede mo ring i-screw para secure. Dili ano? Dito.
magiging sa mga akaw. Mula. Mula. Dito. At ayan, functional na ang ating sofa bed. Sa umaga, pwede kang mag-relax at umupo, at sa gabi, pwedeng maging komportableng higaan. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang welding at DIY projects. Salamat sa panonood at happy welding mga ka-DIY!